Ikalat mo na. Oh. Kahit tanggalin mo na dyan sa plastic na roll. Para makahinga niya. Ay, yun. Doon na kami kumain nung pagdating namin. Dumiretso kami ron. Ano, gusto kayo kumain? Doon na kami kumain. Ano oras pa tayo po? 9:30 yung... Akala ko hapon. Hindi, 9:30 yung alis namin doon.